Hindi ako makakabuo ng bonsai kahit pa araw-araw akong gagawa ng perspective or sketch ng mga bonsai material ko for the next 2 months. Pero kung araw-araw kong gagawin to, matutulungan nito ako na i-develop yung disiplina sa aking sarili. And bonsai is discipline. Welcome back sa Daily Bonsai Vlog. May sketch time ginawa dito para sa melendres. No? Melendres na bonsai material na slanting yung style na meron tayo dito. At ito yung pag-uusapan natin. Okay, I don't know if you are familiar dito sa halaman na to, no? Melendres yung tawag. I forgot the scientific name, ano? But shrub siya, hindi siya tree, no? Shrub siya. Slow-growing plant, pero madalas itong nakikita sa mga landscapes, no? Ginagamit ito dahil namumulaklak ito, no? Maganda yung bulaklak nito at namumunga na parang berry. Okay? And matagal lang, no? Mabagal lang yung pagtubo niya. But continuation dun sa cutting na material na ginagamit sa bonsai. So itong melendres na to, slow growing nga ito, no? So tumubo siya, straight lang to dati. Ito. No? Straight lang to. Okay? So ginawa ko lang, niripat ko siya dito sa mas malaking lalagyan. And then, pinatubo ko. No, hinayaan ko na magtubo or tumubo. Nagkaroon ng sanga dito, nagkaroon ng sanga dito. And then, may mga sanga dito sa taas na side. No? And then, ang ginawa ko, pinutulan ko lang. No, hindi ko pa siya tinrain as a bonsai. Hinayaan ko lang nag-wild and then, cut and grow lang ako. So, the result is, nagkaroon ako ng mga leading branches. Galing sa straight na ito, nagkaroon ng leading branches. Sayang lang kasi namatay yung dito na side, no? But anyway, pwede naman natin gawing bonsai ito. So, the same thing ang pwede nyong gawin dun sa may mga nagtataring ng cuttings. Pag marami kayong cuttings, bigyan nyo kahit 3 months, no? Pagbuhay na, ilagay nyo sa gilid, direkta sa lupa, may distancing lang, no? And then, hayaan nyo tumubo at least mga 3 months. And then, makikita nyo medyo mataas na yung mga shoots niya, may sanga na, pwede kayong mag-branch selection, and then mag-cut back kayo. No? Putulan ninyo, and then i-encourage nyo ulit yung pagtubo ng secondary branches na naman doon sa sanga na tumubo galing sa sanga na material na tinanim ninyo. And through that process, makakagawa kayo ng material na hindi na siya nagmumukhang cuttings, no? Although ito, yun lang, yung disadvantage lang talaga ng ganun, no? Lalo na pag maliit, hindi mo talaga maiiwasan na medyo makikita mo tong parang hotdog na part ng cuttings natin. Kasi yung cuttings natin, halimbawa ganito kalaki, so straight yan siya na ganyan yung size, no? So pag itanim mo, medyo matagal ang panahon na kinakailangan para magkaroon ng tapering yung puno. Kagaya nito, no? Hindi siya masyadong tapered, pero pwede natin gawa ng paraan, no, na slanting na bonsai siya at mabubuo natin. So, may perspective akong ginawa dito, pag-uusapan natin. Okay, so dito tayo magpa-front sa ating bonsai. And hindi natin susundin yung basic 1, 2, 3 dito. Ano? Gagamitin lang natin kung ano yung available na sanga na meron tayo dito. And then, i-create natin yung bonsai natin. So, magiging lowest branch natin ay galing dito. Actually, nakadikit yan siya sa pinaka-base ng puno, ano? So, dito magagaling yung magiging lowest branch natin, no? And then, to balance that, meron tayong sanga dito na i-develop. Ito. Okay? I-develop natin yan para kahit may sanga dito, meron din doon. Now, pwede kong gawin actually na hindi ko nagagamitin to, dito na lang akong didiretso, no? Na sanga. Yung magiging second branch niya para i-balance dito. But i-try muna natin na ito gagamitin natin. Okay? So, the idea is, let's try to use kung ano yung available na branches dito. And then we try to avoid na sugatan pa ng extra yung material na meron tayo. Para hindi siya, ano, no? Parang ginalaw. Di makita na ginalaw talaga siya ng tao. Okay? So, meron tayo dito. This will become the lowest branch, and then meron tayo dito na sanga, no? So papatubuin natin papunta dito, and then for the back branch, merong sanga dito,
Ito siya. So, iwawire lang natin yan siya para, ayaw ko maklaro dyan, ano? Para lumabas siya dyan. Okay? Ganyan. Ang kagandaan lang dito sa melendres, hindi brittle yung kanyang sanga. So, hindi siya nababali pag binibend mo ng ganyan. Of course, dahan-dahan lang, no? But hindi siya kasing brittle ng ibang material. So, ito ititry natin, ilalabas natin ng ganyan. And then, palalakihin natin. Yun yung challenge kasi medyo matagal itong melendres. Pero palalakihin natin siya para maging tapered siya dito. So, itong sanga na to, although nasa taas na siya na part, pero mas maganda kung almost, no? Kasing laki siya nitong mga sanga na nasa baba. No? Para makita pa rin sa branches yung tapering. Yung gradual na pagliit ng mga sanga. Kasi kung titingnan mo yung punong kahoy sa nature, no? Yung mga nasa lowest na sanga, lalo na yung mga dominante na sanga, yun yung pinakamalalaki. Okay? And then as the tree goes up, yung mga sanga na nandun sa taas, lumiliit na lumiliit. Yun yung goal natin, kaya gusto nating magkaroon ng tapering yung ating mga sanga para maging natural siya. Awkward kasi tingnan kung maliit yung sanga sa baba and then bigla na lang lumaki dun sa taas. Except na lang kung yung sanga na nandito sa baba is yung tinatawag na pocket branch, no? May tinatawag kasi na pocket branch. Okay, so ito yung magiging back branch natin dito. And then itong mga sanga na to dito, ito na yung magpo-form ng apex ng ating tanim. Now, mayroong sanga dito na tumubo. Ito. Okay. Pwede kasi natin i-wire yan. Ayaw ko maklaro dyan, ano? I-wire natin yan pababa. No? So, magkakaroon tayo na branches din dito na side. No, may isang cloud tayo dito. Kung ma-develop natin yan, pwede natin gawin. No, but actually, hindi yan ganyan yung pagka, yan, ganyan yung pagka-drawing ko sa, ano, sa perspective. So, ititry natin pababa to and then patutubuin natin to create a cloud dito na side. Okay? So, kung titingnan natin sa perspective, base sa magiging guide natin, ano? And again, yung perspective natin is not the final thing, you know. As we train the tree, makikita natin yung strength and weaknesses ng design natin, yung sa perspective natin. And eventually, pwede tayong mag-change, no? Sabi nga nila, walang tapos na bonsai. So, as you train your tree, pwede kang mag-continuous na mag-adjust. Okay? So, sa perspective, ito yung magiging lowest branch na, no? And makikita nyo yan dito. Ito yun siya. Dito yung magagaling yung sanga. Okay? So, 1-2-1-2 yung gagawin natin na pag-develop ng branches. And then, on the other side, no, dito sa perspective, makikita natin, may sanga tayo dito. Okay? And kung sa material, ito yun siya. No? Okay? So, I'm expecting na mas dadami yung tubo ng sanga dito later on pag i-extend natin siya. And then, bibigyan natin ng maayos na nutrition. Okay, so dito yung sanga na yan na nandito sa perspective. And then, of course, itong nandito na sanga, may back branch tayo dito, ano? So, dapat, sa perspective natin, may back branch pa tayo. Hindi ko na nalagyan tuloy, no? Pero dapat may back branch yan dito. Pwede yan natin mababa dito yung mga sanga niya. Okay? Ito siya. Para itong sanga na to makita natin dyan sa likod. Okay? And then, itong dalawang sanga, plus ito siya, no? Itong sanga na to, yan yung bubuo sa magiging apex ng ating puno. Okay? Sa highest portion niya, or highest point niya. Actually, medyo manipis yung ano ko, no? Maliit yung aking perspective. Dapat mas wider siya na kahoy, eh. Yun nga, ano yung perspective kasi hindi kasi siya final. At least, mayroon ka lang idea kung anong magiging itsura niya. And as you train your tree, doon na papasok. May nagtanong, no? Gaano kahaba, gaano kalaki bago putulin yung sanga? Later on, kaya nagdi-daily vlog tayo, gusto natin subaybayan para ma-explain natin yung decision process kung bakit hanggang doon lang at hanggang ganun lang kalaki yung sanga. So, may explain natin. Yan yung gusto kong ma-achieve dito sa channel na to, no? Na sa daily bonsai vlog natin, na talagang nasusubaybayan yung ginagawa natin. Okay? So, that's it for the perspective, and this is the material, melendres. Marami nito sa, basta sa mga nagbibenta ng mga landscaping na materials, meron to. Although this material, this type of plant is matanda na tanim,
no, hindi na siya masyadong uso. So ang pinopropagate nito is ito, cuttings, no, nabubuhay ito sa cuttings lang. Hindi na siya masyadong uso, pero sa mga subdivisions, I believe sa landscape niyan meron nito, or sa mga bahay, no, sa mga matatandang bahay meron to, kasi ito yung mga original na mga tanim na ginagamit sa landscaping. But just be careful, wag niyong bunutin na walang paalam, ha? Kasi mamamblema kayo. Dapat maging masaya yung bonsai nyo, na makuha kayo sa CCTV, magkakaproblema kayo. So hindi worth it kahit gano'ng kaganda yung material. And hindi mo kailangan ng malaking material. Okay. So may mga melendres na mas malaki dito kasi mabagal nga yung tubo niya. And then pwede rin yung mga maliliit na melendres. So yun lang para sa video na to. Salamat sa panonood. Remember, malaki man o maliit yung ginagawa natin para sa bonsai, enjoy your bonsai journey, one bonsai at a time. After November, magpapashave na. Magshave ako, sorry sa bigote and mustache. Sige, salamat.